Hi! Welcome to J Vlog TV! Welcome sa vlog namin, magtatay. Dahil day off ko, maglalaboy kami ni Baby Afra! Hello! Hi! Tagal naman ni Mami. Mami, bilisan mo. Baka naman, yung gatas. Yung inano. Stop mo rin. Mami! Mami! Bilisan mo. Tigawa ka ng kwarto, baliw ka. Lalaboy kami. Pupunta kami sa Black One ni Baby Afra. Ay, wala siyang laruan. Very smooth. Dun. Tanggalin mo kaya yung saksak. Hihirapan akong... Magko-connect lang ako. Nandun. Magko-connect ako. Yala.
How are you, baby? Nagala-gala ka, papaaraw. Papaaraw, wala papalamig. Malapit na po kami sa aming pupuntahan. Kami kakain ni Afra at saka si Mami ng Paratha. Asan ka? Gala-gala Order ka. na ako. Labi-labi In-order ka. ko mahal dalawang Paratha, dalawang chai. Ayaw mo ng may potato? Huwag mo, mamaya na. Gusto mo ba? Normal. Afra po. May muta ba ako? Afra, say hi. Hi, Afra. Gala-gala si Afra. Labi-laboy. Dati si Mami tsaka si Daddy lang. Ngayon kasama si Afra. Susunod sama din natin si Ate Quincy, ano? Oh. Alaki ng order namin. Si Afra. Ano order ni Afra? May order ba si Afra? Dede. Saan ang dede mo? Napaspire niya. Sila siya inawala. Ha? Pero siya subukan inawala. Wala. Bitbit ko siya eh. Si Daddy lang. Sugar eh? Sugar man. Sugar dia. Chop niya. Chai tu. Sugar tu. Go ha? Ah. Narinig ka naman ng sauce yun. Anong puti? Chutney chili. Nabin! Naka-headset, di ako marinig oh. Nabin! Sino ba yun? Lang. Almula. Beef. Thank you. Trabaho ni Sita yan. Dito pala ako dati nagtatrabaho. Naman exchange. Wala na ako dun yun. Kain muna kami ha. Bye-bye. So yun na nga po. Tapos na kaming kumain. Pauwi na kami. Nabusog ka ba? Namiss mo yung Paratha? Hindi, kasi nakakain din ako dun sa ano. Yun lang. Ngayon lang ako nakakain ng ganun eh. Nabusog ka agad ako sa isang peraso. One is enough. Too much. Ang ganun motor niya. At saka medyo tirik na yung araw eh. Naku, ang bata. Kumarang ka dyan. Akin na yung panghara niya sa mukha. Meron siya dyang Sa doon ang umaaraw. Salbahe naman yung langaw eh. Ano? Teka lang. Ay, sisilaw siya oh. Silaw talaga. Hindi na ba kahit? Ito na. Ayan, takip na lang naka. Takip lang.
Para hindi ka masilaw. Kawawa na, wala hindi ka makita. Takit na lang natin. Nakasakpan yung mata niya, hindi nagwawala siya. Bakit kasi hindi pwede ng pag-ganoon, yung pabaliktad siya? Hindi pa baliktad. Itong, Okay mo. itong anong hindi pwede yung nakaganoon. Huwag na. Sige lang.